Isang dambuhalang cruise ship na naman ang dumao ngayon dito sa Manila Bay ito, ang Diamond Cruises. Kaya naman tara, silipin natin ang pagdating ng barkong ito dito sa ating bansa. Good day mga kababayan, isang magandang araw po sa ating lahat. Panibagong araw, panibagong update na naman tayo dito sa Manila Bay. At katatapos lang natin na magpapawis, dito nga tayo napadaan pa uwi sa Manila Bay at na at nakita natin ang kararating lang ng dabuhalang cruise ship dito sa Manila Bay. Ito nga yung uh, Princess uh, Cruises no? na ngayong umaga lang talaga no, dumating dito. Kaya Ayan, kita kita natin kung gaano kalaki ang barkong ito. Tanaw na tanaw mula dito sa may Manila Baywalk, dito sa may uh, Dolomite Beach. Ayan, so napakalaki no. Pero ang pangalan ho talaga ng barkong ito ay Diamond Cruises. Masasabi natin na isa talaga to sa pinakamalaking barko ng Princess Cruises, ang Diamond Princess. Paano natin niya nasabi? Eh kaya lang naman magkarga nito ng halos tatlong uh, pasahero. Kaya naman masasabi natin na talagang malaki at nambuhala itong barkong Buti na ito. Buti lang at medyo napaaga tayo ng away at naabutan natin yung pagdaong ng barkong ito dito sa Pier ng Maynila. So tara, papakita ko sa inyo. Pero bago yun, oh, nandito tayo sa Manila Waywalk sa may Dolomite Beach. So makikita ninyo na busy-busy busy nga ang lugar na to so maraming mga ginagawa at uh, naglilinis yung ating mga uh, taga paglinis dito no sa bahagi na to ng Dolomite Beach Kawa nga, nga iniwan ang iniwan ng bagyong Enteng ay sa ngayon ay tuloy-tuloy uh, pa rin no yung daloy at uh, pag uh, agos ng mga basura dito sa mga baybayin ng Manila Bay. Kaya makikita ninyo ang dami pa rin mga tambak ng basura maging dito sa lagpas na ng seawall ay pansin ninyo napakaraming pa rin basura. Ganun pa man ay nandito rin yung mga dragon boat team na nag-iensayo at makikita ninyo medyo na medyo kalmado yung dagat ngayon pero yun nga ano marami pa ring uh, basura ang uh, patuloy na dumadaloy papunta dito sa baybayin ng Manila Bay. So, yan yung resulta ng mga kawalang disiplina ng iba nating kababayan na tapon dito, tapon doon at uh, siguro habang buhay na nating uh, ha uh, mararanasan yung ganito no na kapag ka nagkaroon ng habagat or kapag ka nagkaroon ng bagyo ay patuloy na uh, bagyong basura din ang uh, pupunta or babalik sa atin yung itinapon natin sa mga ilog sa mga sapa sa mga estero ay babalik at babalik rin sa atin di ba kaya yan at uh, sana ay uh, baguhin na natin no habang uh, may pag-asa pa ang ating uh, mundo, ang ating kalikasan. So tara, at, uh, samahan nyo ako, okay, ipapakita ko sa inyo ng mas malapitan yung pagdaog ng barkong ito dito sa ating bansa, dito sa Manila Bay. Nandito na nga tayo sa may harbor view at uh, ito yung best spot, no? Kung meron mga paparating na mga barko katulad nito, ito yung magandang view, malapit lang yan dito sa may Manila Ocean Park. So makikita niyo yan no, yung uh, mas malapitan na view ng uh, barkong ito, ng Diamond Princess uh, dito sa... Maynila. Kita nyo no, napakalaki yata talagang ako'y sobrang namamangha. Every time na may mga barkong dumarating dito, it's either a cruise ship or kakaibang barko yan warship ng ibang bansa. Talagang dito yung spot na lagi ko silang inaabangan yung paparating sila tsaka yung papaalis. Or kung gusto niyo naman talaga ng sobrang lapit na view ay uh, pwede kayong pumasok dito sa may uh, Manila Ocean Park yan sa may bandang likod niyan. Yan yung pinakang best spot para makita nyo yung mga nakadaong na barko dito sa atin dito sa Maynila Kaya So yun yun lang, yun lang no mga kababayan nata. pinakita ko lang sa inyo yung panibagong barko ng cruise ship na dumating dito sa ating bansa para bumisita at uh, yan, ingatan natin yung mga pasahero na nandito and welcome po dito sa aming bansa at syempre shout out na rin sa mga Pilipino, sigurado maraming Pilipino ang nagtatrabaho dito sa cruise ship na ito So yan, proud sa inyo mga kababayan ingat kayo lagi and maraming salamat Thank you and God bless po sa inyong panonood and enjoy